Okay, so sa video na to, pag-usapan naman natin yung ating moment of inertia about the neutral axis. Okay, so last video, inalam natin kung paano isolve yung location ng ating neutral axis. Ngayon naman, hanapin naman na natin yung ating moment of inertia. Kasi dun sa ating formula ng bending stress, kailangan natin malaman yung ating moment of inertia. Okay? So, ano ba mga kailangan natin dito? Ngayon, medyo mas challenging ito dahil yung shape niya, hindi conventional shape na last time kasi, yung basic example natin, kung meron kang rectangular shape, ang moment of inertia mo is just simply BH over 12. So, H ito at ito yung B. Okay, yun nga lang, dito sa ating problem, meron tayong combination of rectangular shape. So, rectangular in nature but hindi conventional yung ating shape natin. Okay? So, ngayon, meron tayong tinatawag na transfer formula. Moment of inner kumbaga ang gagawin natin kasi 'di ba, bawat shape nung ating area, meron siyang property na moment of inertia. So, dito, syempre, meron din naman siyang kahit papaanong neutral axis at ito din, meron din siyang neutral axis. Gusto natin na lahat ng moment of inertia nitong dalawang ito mapupunta dito sa axis na to, which is yung ating neutral axis ng kabuuan. So, itong moment of inertia nito, ipupunta natin doon, yung moment of inertia nito, ipupunta natin doon. So, may formula tayong susundin. Okay. Which is, moment of inertia about the neutral axis is equal to the summation of the moment of inertia ng bawat shape. Ano to iisang component ito ng bawat shape. So, tawagin natin I, bawat shape. Plus, may i-add tayo na area times distance squared. Okay, so isa-isa natin area ng bawat isa ito. Area ng bawat isa, tapos distance bawat isa. So, isa-isahin natin kung ano ba ito. So, simply itong I natin na ito is just simply sinasabi niya. So, sa bawat shape, meron siyang moment of inertia. Okay? So, sa bawat shape, meron siyang moment of inertia. So for example dito, para sa area 1, para sa 1, sabi natin 1, meron tayong gagamiting moment of inertia. Okay, so tawagin natin 1. Meron tayong, yun nga, ganun pa rin naman yung formula natin dahil rectangular siya in manner. So, yung gagamitin natin para dito is just simply the BH over 12. Okay, so pero tatandaan ninyo yung tamang paggamit nito. H will always be the standing dimension, yung nakatayong dimension. So, ibig sabihin nito, meron tayong 100 for the B times H. Meron tayong H dito na ang nakatayong dimension is the 15. Yun yung i-cube natin. Cube divided by 12. So, hindi muna natin i-input yung ating sagot dyan at minsanan na lang natin ilagay. Then, para sa number 2, o yung pangalawang hati natin, itong section na ito, ayan. So, ganun din yung susundan nating formula. So, meron, yun nga lang, yung H natin dito is itong part na ito, which is 185. So, yung B natin is the 20 times 185
cube divided by 12. Okay. Ngayon, bawat isa naman, alam naman natin kanina yung area nito. So, yung area niya kanina is 1,500 mm squared. Tapos yung area 2 naman kanina, meron tayong 3,700. Okay. So, ayan, meron na tayong I, meron na tayong AI. Ngayon, problemahin natin itong DI na ito. Okay. Ngayon, ang DI na yan, isusulat ko yung shape natin. So, kung meron kayong ganyang shape, okay. Then, sabihin natin, na-determine na natin yung ating neutral axis. Sabihin natin dyan. Ngayon, yung DI na yan is just simply the distance of the centroid of the section, yung cut natin. So, for example, itong centroid nito, papunta dito. So, yan yung, sabihin natin D1 ito, tas yung centroid nito, papunta sa neutral axis naman natin, tawagin naman natin D2. Okay. So, yan yung ating distances. Okay. So, burahin ko lang. Balikan nyo na lang mamaya. Okay. So, ngayon, madali lang naman i-compute yan. Hindi naman ganun kahirap. Okay. So, D1 is just simply, so, D1 is equal to, so, itong centroid nito, papunta sa neutral axis. So, kanina, na-solve natin yung location ng neutral axis and it turns out to be 78.65. So, paano natin kukunin yan? So, yung kalahati nito, itong y bar natin, i-less natin yung kalahati ng 15. So, meron tayong 78.65 less kalahati ng 15, which is 7.5. So, lalabas na meron tayong 71.15 mm. Okay, and then para naman sa D2, naman natin, so, paano natin malalaman ito? Okay, so, drawing ko para mas makita nyo yung aking sinasabi. So, yung D1 natin is just simply from this centroid papunta sa ating neutral axis. So, ang ginawa natin dyan is, ginawa natin itong sukat na ito, which is 7.5. Tapos, ang ginawa natin, kinuha natin ito at iniles natin to dito. Okay, 7.5. Okay, so nakuha natin 71.15. So, ito yon. Ngayon, kukunin naman natin yung D2. Okay, so, paano ba natin i-relate yung ating D2? Ngayon, alam natin tong sukat na ito. Pwede nating alamin yan. Okay, which is just simply yung kalahati, which is, ano ba yung kalahati niyan? Divided by 2. So, meron tayong from this point up to this point, itong sukat na ito, alam natin yan na 92.5. Tas ito, alam natin na 15 ito. Ito. Okay, so 15. So, pag pinag-add natin yan, meron tayong 107.5. Ngayon, alam natin, from this point up to this point, yan yung sukat, 107.5. So, meron tayong 107.5.
ililess natin ngayon ito para makuha natin yung D2. So, less 78.65. So, ilan ang kalalabasan yan? 78.65. Meron tayong D2 as 28.85. Okay. So, dahil na-kompleto na natin, ilagay na natin, hanapin na natin yung moment of inertia about the neutral axis. So yung ating moment of inertia is equal to, unahin natin yung unang section natin. So, meron tayong (100 times 15 cube divided by 12 plus yung ating area na 1.5 times yung ating D1 which is 71.15 at wag niyong kakalimutang may square yan. Okay, sa ating formula, yung D yung naka-square, hindi yung area. Okay. Next is yung ating 2, sa baba na natin isusulat, plus, ilagay naman natin ito, 20 times 185 square, hindi squared, cube, divided by 12 plus 37 times 28.85 squared. Then, we can now input sa ating calculator kung ano yung ating sagot dyan. So, hintayin nyo lang ako. So, meron tayong sagot na 10.33 mm to the fourth. Okay, so yan yung ating sagot para dito sa section na ito. Ngayon, itong solution na to mahaba masyado. Okay, so may mas maiksing paraan at gagawin ko yan sa next na video.